Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masugunta ang katao maning kalibutan. Hello! Hey guys, dito ako rin sa workshop. Oh, ayos ba? Maganda ba yung seeds ko? Congrats pala sa Bro Archan, and congrats sa monetize. Ingatan mo yung channel mo, and salamat din sa mga tropa natin na hindi tayo pinabayaan na hanggang sa dulo. Sinusubaybayan talaga natin nila yung ano natin, yung channel, dahil sa watch hour natin na laging pa rin sila nag-click. At shout out sa inyo dyan ng mga katropa Team Paasa. I love you, salute sa inyo lahat. And once again, congrats again Bro Archan Vlog. At salamat din sa lahat ng mga advice mo sa akin na yun, yeah. So hanggang dito na lang Bro Archan, and congrats again, kasi mag-out na ako kasi medyo busy yung sa Sabado naman titirahin ko naman to. So yan, pansit na yung harness. So yan lang bro, at salamat. Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masugunta ang katao maning kalibutan. Hi Archan Vlog! Congratulations first of all. Kasi now you're a monetized channel, and congratulations! Proud ako sa iyo kasi when monetize ka na, tsaka deserve mo naman ma-monetize kasi isa ka sa napaka-supportive na member ng Team Paasa. Ikaw yung para sa akin. Ikaw yung kaya deserve mo mag-money. Alam mo yan. Very proud ako sa iyo kasi napaka-supportive mo. Kahit ngayon monetize ka na, napaka-supportive mo. Alam kong late na to congratulatory message ko. But again, congratulations Archan Vlog. Really monetize ka na. And happy kami sa iyo. Happy kami lahat sa iyo kasi monetize ka na. Hanggang ngayon, napaka-supportive mo pa rin sa mga kagaya namin na bago pa lang. Napaka-supportive. Thank you for that, Archan Vlog. Sana hindi ka magsawa mo kahit monetize ka. Yun lang. And happy kami sa iyo. Happy kami sa iyo. Congratulations again and again and again and again. We're very proud of you, Archan Vlog. Hello. Good evening mga guys. Dito ngayon. So guys, salamat sa acceptance ng Team Paasa. Salamat mga kapatid. Salamat sa inyo mga guys. At ito ngayon na mag-greet ako kay Bro Archan Vlog. Sir, salamat and congrats sa iyo sir sa iyong pagkamuni. Sana gabayan ka lagi ng ating Panginoon at tuloy-tuloy po yung iyong channel. God bless po at sana bigyan ng mabuting gabay at lakas ng katawan. Thank you. Congratulations sa imo. Usa na hingpit nga monetize channel ug ginautang nga malipayon ka sa imong naabot karon. O maroto nga salamat. Congratulations Archan Vlog. Maraming salamat sa Team Paasa. Congratulations. God bless. Sana tuloy-tuloy ang ating pagsuporta sa isa't isa at maging masaya. Trust lang, loyal.
congrats Dodong at naabot na nimo ang ating ginahambog kay Lolo, yung gusto natin maabot kay Lolo na requirements niya para tuloy-tuloy yung pag-enjoy natin sa kanya, sa pag-stay natin sa kanya. Nagpapasalamat ako kasi isa ka sa mga nakilala kong small YouTuber na nag-help sa akin. So, ganun pa man, kahit naabot mo na siya, stay humble. Sana walang magbago. Keep in touch para yun. Congrats, dog. Congrats, love. Love, Hello, Kuya Archan. Congratulations to you for being a monetized channel in YouTube world. You deserve it a lot, Kuya Archan. Grabe kay ka-supportive, not just for me, but for the whole Team Paasa. Not just Team Paasa, but for all the YouTubers na nakasubscribe sa imuha. Kaya, congrats again. God bless and enjoy the waiting. More videos to upload and good luck to your journey. Basta kuya, here ako, naala ko din yung support para sa imo ha. Good luck and God bless. That's all. Mega love shout out to you, Kuya Archan. You know, ayaw niya kasi talaga guys, nasabihin niya na Kuya Archan. Kasi daw, mas matanda daw ako. Pero anyhow, Kuya Archan, congratulations sa imong pagiging monetized na channel. Always stay humble as usual, and then ang sabihin ko lang talaga at sabihin din nila for sure na enjoy mo lang talaga ang YT world, and I hope magkita-kita tayo one of these days kasi might be next month or basta bigla akong pupunta dyan sa Jeddah. So congratulations again, enjoy your day. Enjoy your day? Bakit enjoy your day? Enjoy your journey sa YouTube mo. And then I hope marami pa tayong mga moments together na i-share during sa live streaming, and as usual all my life ba yun? Pag lagi mong nire-request. And then lately request ka rin ng pusong ligaw. Pero sana hindi naliligaw ang puso mo kasi alam ko yun. But bye. Congratulations again and enjoy lang lagi. As usual, and God bless you always. Congratulations! Dahil monetized channel ka na, ang masasabi ko lang ay ingatan mo ang iyong channel! Mag-upload ka lang ng mga videos. Bahala ka na kung anong gusto mo. Basta, ang masasabi ko lang sa'yo, I'm always be there for you. English yun. Tapos, Hello, Dong Archan Vlog. Hello, Dong. Congratulations to your monetization sa YouTube. You are more than deserve this because of your hard work. Naimo kang monetization, and you are very friendly, supportive friend, and so napakasipag mo talaga sa pag-YouTube at napaka-supportive at napakabait na tao. In fact, you are almost now 2,000, I guess. 2,000 subscribers now, almost. Hopefully na it will become bigger and bigger, sana. At marami din kaming mga natulungan ng mga kaibigan, and actually ikaw rin yung naging susi at daan para mapasok ako dito sa team natin, sa Team Paasa. And ikaw din yung nag-encourage sa akin, isa sa mga nag-encourage sa akin to enter the YT world. Actually sa nung time na nag-YT ako is just lang ako viewers, pero ngayon isa na ako sa mga nagpapa-view because of you. So again, Dong, congratulations. Sa lahat na nanonood dyan, gusto ko lang pong batiin si Bro Archan Vlog na tinatawag ko dating Sir. Sir ka na nga talaga. Congratulations, Sir. Kasi monetized channel ka na.
na-achieve mo na pagiging empleyado ni Lulu YT. Ngayon, aasahan pa namin ang maraming improvement sa channel nyo. Nandito lang kami, sumusuporta sa inyo. Sir, maligaya. Ako, Bisaya man, oy. Maligaya po kami kasi nakilala ka namin. Super bait. Pare ba, pare? Super bait at saka, marespetong tao. Sir, thank you sa kabaitan mo na shinare mo sa amin. Worthy ka po sa na-achieve mo ngayon. Sana po magtuloy-tuloy lang yan. Pagdadasal natin yan. And may God bless you more and more sa channel mo at sa iyo at sa pamilya mo. Salamat po sa kabutihan at advance Merry Christmas. Congratulations for your monetized YouTube channel. It's clearly hard work paid off, and more content and more vlogs to come, and as well as more live streaming together with the Team Paasa. So wish you all the best. And Congratulations, Archan Vlog! Monetize ka na! Sana marami yung pang video maabangan para sa'yo, galing sa'yo. Abangan pa namin yung mga videos mo na magagaling at magaganda. Okay! Congratulations! Yes! Bye! Archan Vlog, Lodi, congratulations! Isa ka ng monetized channel ngayon. Isa ka ng ganap na vlogger ngayon. At yun nga, nangyari na nga yung matagal nang hinihintay. At nagbunga na yung pagod, yung pagpupuyat mo araw at gabi. At yun, tuloy-tuloy mo lang kung ano yung maganda mong nasimulan. At patuloy na pagtulong sa yung mga kapwa, mga kasamahan. At tuloy-tuloy lang yung mabubuting ginagawa mo at palagi kang pagpalain ng Panginoon. God bless you palagi, Lodi. Congratulations ulit. Hi, it's me, Edwin Grace Vlog. And for today's video, I just want to congratulate Kuya Archan Vlog. A mega congratulations for being a monetized channel. O ayan niya, isa ka ng ganap na vlogger or certified YouTuber, and thankful ako kasi nakilala kita. Kayong lahat natin paasa kasi grabe yung support niyo sa akin. Sobrang ramdam na ramdam ko. At thank you din kasi nung unang umakyat ako sa LS mo, parang doon nagsimula yung closeness natin. At nandyan ka lang sa support sa akin mula noon hanggang ngayon. At sobrang thank you talaga. Kaya enjoy lang natin ang ating YT at pagiging YouTuber natin. Enjoy lang. Huwag tayo magpapa-stress sa mga sahod revenue na yan kasi wala tayong maasahan. Then, dito ka palit o betchin na pangmukbang. Joke. Kaya, thank you Kuya for being part of my YT journey din kasi isa ka din sa naging inspirasyon ko para magpatuloy sa YT world. Kaya, congrats again! Hi guys, it's Sheila Mau. Today, I just want to congratulate our good friend, Archan Vlog, na na-achieve na niya yung goals niya na magiging monetize. So, Archan, I just want to congratulate you again. You deserve it, and salamat sa suporta na binibigay mo sa amin, at rest assured na nandito lang kami sumusuporta sa iyo dahil napakabait mo at supportive na tao at friend. We love you, Archan, and hopefully that you will grow and will be successful sa iyong YouTube. Once again, congratulations, Archan. Hi everyone! Aloha! Today, congratulate ko yung isa sa member ng Team Paasa na napakabait na si Archan Vlog. Congratulations sa iyo, Archan! Finally, sa kanang monetized channel. So, napaka-happy, diba, Archan? Pag isa ka ng money kasi may harang ka na, i-play, may dollar sign ka na, at saka may magpapalipad na sa'yo. More power sa channel mo, Archan. Ipagpatuloy mo lang. Sana magbo-boom yung channel mo one day
Alam ko naman, one day talaga magbo-boom yan kasi saka mabait na tao. Kahit sa YT lang tayo nagkakilala, napipil ko na matagal na kitang friend. Kaya, i-bless ka ni God. Patuloy lang tayo, enjoy lang tayo sa YouTube journey natin, kahit saan man tayo dalhin. Nandito lang kami, palagi para sa iyo, Archan, nakasuporta. Yung Team Paasa mo, nandito lang kami. Kaya, congratulations again. More powers and more revenues to come and videos to watch. Bye-bye! All my life, without the doubt I give you all my life, now and forever till the day I die, you and I will share. Charat! Habibi Archan! Congratulations! Isa ka ng monetized challenge. Sana ipagpatuloy mo lang ang iyong pagsuporta at huwag kang mag-alala, Habibi. Hi dong, Archan. First of all, Char, mura lang nagsuwat, no? Congratulations for being a monetized YouTube partner. And I hope one day mahimo kang sikat nga vlogger. One day. You'll never know, right? Mangarap man lang ta to the extent nga kuan jud. Anyway, it's a tax-free, right? So, go on lang. You'll never know. One of your blog will become viral. Ug mo na makapa sikat di mo. And you're one of the best vlogger na. So, I'm looking forward for that. And I'm hoping that you can continue helping others like small YouTubers. I'm so happy and proud of you, and continue making an live streaming and the rest of your Paasa team. Thank you, Dong. Bye-bye. Good day sa lahat. Hello sa lahat po na sumusubaybay sa aking kaibigang si Cute Archan Vlog. Salamat po sa pagsuporta nyo sa kanya, at of course, Cute, gusto ko kitang batiin ng solution sa iyong pagiging monetized channel. Ayan, nailaban na natin yan, na pag naabot mo na yung gusto mo, trabahuin na lang natin yan, at kayang-kaya natin yan ng sama-sama. So, nandito lang ako to support you all, na sa abot na aking makakaya, gagawin ko ang aking makakaya para suportahan kayo. Syempre, hindi lang dahil sa nakaka-receive din ako ng suporta sa inyo, but because dahil mahal ko kayo at hindi na kayo iba sa akin lahat. So, congratulations sa'yo. Enjoy mo yung pagiging vlogger mo. Pagyamanin sa abot ng iyong makakaya. Bagamat tayo ay medyo busy sa ating kanya-kanyang trabaho. Basta gawin natin yung part natin dahil ito yung ginusto natin, yung maging vlogger, diba? So, gampanan na natin ng hindi naman tayo masyadong na-pressure, diba? So, ito lang. Congratulations at God bless sa'yo, sa buong family mo. God bless sa channel mo, more friendship, more YT family, at salamat dahil isa ako sa naging kabahagi ng iyong pamilya dito sa YT, at alam ko sa darating pa mga panahon mananatili tayong, sabi mo nga, walang magbabago, at lagi nating aalagaan sa panalangin yung relasyon natin dito bilang magkakaibigan sa YT. At salamat sa pagmamahal at pagtanggap ninyo sa akin sa buhay ninyo. Yun lamang. God bless you. God bless to your channel, and congratulations, Cute. Stay cute. Nandito lang ako lagi para sa inyo. Bye-bye. God bless everyone, and God bless you, Cute. Lalo na sa channel mo. Bye-bye. Ayan, Bro Archan Vlog. Ayan, congratulations to you, bro. You are very deserving na maging monetized channel. Grabe. Alam mo yun, how happy I am, how happy di Team Paasa na naging monetized channel ka. Grabe din yung effort mo talaga. As in, todo support. Salamat sa pagiging kuya sa team, sa pagiging source ng inspiration sa team, especially sa iba nating mga kasama na kahit pagod sa buhay,
kahit pagod sa pagiging OFW, you always giving them a source of inspiration. Salamat bro. Napakalaking bagay nun para sa amin, para sa kanila. As in, napakalaking support na nun. Thank you so much bro for being such a good friend to us. Such a good friend to me. Thank you for everything, and I wish you all the best in your royalty journey. I hope I am looking forward for more great contents from you bro. And push mo lang yan. Nandito lang kami lagi. Always. Your Team Paasa. Thank you bro. Congratulations to you. What